ikatlong linggo ng Enero, ginugunita ang National Autism Consciousness Week. Pero ano nga ba ang autism? At huli na ba ang lahat para sa mga kapatid nating diagnosed nito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orso. Medyo mahirap na kondisyon. Yan ang tingin ng marami sa atin sa autism. Pero may nakilala kong isang gifted when it comes to academic and music. Isang neurodevelopmental disorder, yan ang autism. Sila po yung mga kapatid natin na hirap sa social interaction at communication skills. Kadalasan pa, iba-iba sila ng sintomas. Maraming iba't ibang presentations yung autism spectrum. Hindi lahat ng nasa autism spectrum ay merong kaakibat na intellectual problem um, dahil may ibang diagnosis for people who have intellectual problems. No? Autism really just refers to dun sa social cognition aspect. Hirap sila, for example, sa pakikipag-interact. Pero hindi dahil may autism ang isang tao, hadlang na ito sa iba pang bagay na kaya niyang gawin. Gaya na lang ng grade 8 science high school student na si Luis. 3 years old lang daw siya nang ma nose, Challenging para sa kanyang mami Loida ng palakihin si Luis. Hindi naman kasi pangkaraniwan ang autism spectrum disorder. Pero hindi pinanghinaan ng loob si mami Loida. Siya yung nagpalakas doon sa kung ano ka ngayon. Kung ano ka ngayon kasi kumbaga lahat ng pinagdaanan namin bilang siya na mayroong ganong condition. Ilang beses na raw tinanggihan ng maraming eskwelahan si Luis dahil sa kanyang kondisyon. Pero pinatunayan ni Luis na kaya niyang makipagsabayan sa iba pang mga normal na bata. Mahusay sa eskwelahan at academic achiever si Luis. Kadunayan, top siya sa klase ngayon. Panlaban sa si International Academic Contest at nakakuha ng maraming awards. At mahusay pa sa musika. Yung special skills doon ko na napansin, yung bukod sa sa mathematics na hate nating lahat yung pagpapiano. Eh, wala siyang formal education sa ano sa piano. So pakikinggan niya lang yung isang kanta and then mamaya-maya uh, titipain na niya yon. Patunay si Luis na kayang maging successful na mga kapatid nating may autism. Sana lang daw, mas kaya silang unawain ng lahat. If society is more mindful that these people exist and that these people have this kind of problem, Siguro mas magiging empathic tayo and mas magiging inclusive tayo as a society sa needs nila. Sabi nga, the highest form of knowledge is empathy. Kaya huwag maging mapanghusga. Kilalanin muna natin ang ating mga nakakasalamuha. Mobile Journal Francis Orcio po, Hatid ang Mukha ng Balita sariwang balita ba ang hanap mo simple lang i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman